So purihin po ang ating Panginoon. Sa pagbubulay-bulay po ng kanyang salita, please turn with me if you have your Bibles with you to 1 Samuel chapter 20 verse 1 and 3. And by the way, in behalf of the Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite, kung saan po tayo ay naglilingkod, our church is located inside the campus of Philippine Christian University. Pinapaabot po natin ang sympathies sa family at Vingula. And in behalf of my students before sa UCC Senior High School at maging sa high school, pinapaabot po ang pakikiramay sa family na ito. 1 Samuel chapter 20 verse 1 hanggang sa 3. Ang sabi po dito mga kapatid, si David ay tumakas mula sa Nahot na nasa Rama. Siya ay dumating doon at sinabi niya kay Jonathan, ano bang aking nagawa? Ano ang aking pagkakasala? At ano ang aking kasalanan sa harap ng iyong ama upang kaniyang pagtangkaan ang aking buhay? At sinabi niya sa kanya, malayong mangyari iyon, hindi ka mamamatay. Ang aking ama ay hindi gumagawa ng anumang bagay na malaki o maliit na hindi niya ipinaalam sa akin. At bakit ililihim sa akin ng aking ama ang bagay na ito? Hindi gayon. Subalit subagot muli si David, nalalaman ng iyong ama na ako'y nakatagpo ng biyaya sa iyong paningin. At kanyang iniisip, huwag itong ipaalam kay Jonathan, baka siya'y maghinagpis. Ngunit sa katotohanan, habang buhay ang Panginoon at buhay ka, iisang hakbang ang nasa pagitan ko at sa kamatayan. As the Lord lives, there's only one step between me and eternity. May the Lord bless the proclamation of His Word tonight. Ang background po ng passage nating binasa ngayong gabi ay nangyari sa Israel during the last part of the reign of King Saul. At this point, ang banal na espiritu ay lumisan mula kay Saul dahil palagi po siyang nagrebelde at naghimagsik laban sa Diyos. At ang paglisan ng banal na espiritu sa kanya ang nag-cause ni Saul na magkaroon po ng depression. Ang kanyang mind ay hindi po mapakali at ang resulta po noon ay nagiging paranoid siya, nagiging extremely unhappy, punong-puno siya ng takot at nagkakaroon po siya ng anxiety. And ito po ang nag-udyok sa kanya na si David ay kanyang pagtangkaan. Sa kanyang isip na punong-puno ng torment, mga kapatid, mga kaibigan, iisa lamang ang solusyon na nakita ni Haring Saulo. Patayin si David dahil banta si David sa kanyang pamumuno. And over, pinagtangkaan po talaga ni Haring Saulo ang buhay ni David. Pero palagi din po itong nauudlot, nasa-thwart, dahil hindi naman po nagwagi si Saulo sa kanyang masamang balak. And finally, dumating talaga sa punto na si David ay tumakas mula sa presensya ni King Saul. Remember, he became Saul's son-in-law dahil napangasawa po niya ang anak po ng hari. So tumakas po si David at alam po niya na ang kanyang buhay po ay nanganganib. Ang sabi po ng 1 Samuel chapter 19 verse 10, pinagsikapan ni Saul na tuhugin ng sibat si David sa dingding. Ngunit siya ay nakailag sa harap ni Saul at ang tinamaan ng sibat ay ang dingding. Tumakbo si David at tumakas ng gabing iyon. At hanggang sa huling sandali ng buhay ni Saulo, ang buhay ni David ay mailalarawan po natin na palaging tumatakas mula sa mga kamay ni Saulo. At sa ating pagpasok ngayon sa chapter 20 po, mga kapatid, mga kaibigan, makikita po natin ang loyalty ni Jonathan kay David. They were best friends, mga kapatid. At nag-attempt si Jonathan na i-comfort ang kanyang kaibigan na si David. Ang sabi po ng verse 2 ng ating teksto, malayong mangyari iyon, hindi ka mamamatay. Ang aking ama ay hindi gumagawa ng anumang bagay na malaki o maliit na hindi niya ipinaalam sa akin. At bakit ililihim sa akin ng aking ama ang bagay na ito? Hindi gayon. Pero si David po, mga kapatid, mga kaibigan, ay hindi po nakumbinsi.
Alam ni David na ang kanyang buhay ay nanganganib at maaari pong magwakas any moment. Kaya nga ang sabi po niya sa verse 3, ngunit sa katotohanan, habang buhay ang Panginoon at buhay ka, iisang hakbang ang nasa pagitan ko at sa kamatayan. So ang ibig pong sabihin, malapit ang kamatayan sa buhay ni David. Alam ni David, mga kapatid, mga kaibigan, na ang buhay dito sa mundo ay walang katiyakan, lalong-lalo na po sa kanyang karanasan. At palagi po natin itong kino-quote sa mga funeral services po, mga kapatid. Palagi po natin itong kino-quote. Death is the certain and ultimate end of each of us. Ang kamatayan ay tiyak po na mangyayari sa bawat isa sa atin. Ang exempted lamang nito ay si Enoch at saka si Elijah na hindi dumaan sa kamatayan dahil kinuha po sila direktamente ng ating Panginoon. But each of us ay kailangan pong harapin ang kamatayan na una lamang po si Teacher Neneth. Ang sabi po ng Ecclesiastes chapter 3 verse 1 and 2. Ang sabi po dito, sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat bagay sa silong ng langit. Panahon upang isilang at panahon upang mamatay. Panahon ng pagtatanim at panahon upang bunutin ang itinanim. Bawat bagay po dito sa mundo ay meron pong wakas. Tuwang-tuwa ka ngayon sa iPhone mo na kabibili mo lang kahapon. But 2 years after, hindi ka na masisiyahan niyan dahil magiging luma na rin yan. Ayon pa kay Corrie ten Boom, perhaps kilala po ninyo siya. Sabi po niya, luwagan mo lang ang paghawak sa lahat ng mga bagay upang hindi masyadong masakit kapag kukunin na sila ng Panginoon mula sa iyong mga kamay. Di ba totoo? Meron pong wisdom ang pananalitang iyan. Wala na pong turo na mas malinaw pa kaysa sa itinuturo ng Biblia na bawat isa sa atin ay kailangan pong mamatay. Ang sabi po ng Hebrews chapter 9 verse 27, as it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Ang Diyos po ang nag-appoint. Ang Diyos po ang nagtakda sa ating kamatayan. Na kahit pinakamagaling na doktor ang magsanib puwersa, mapigilan lang ang kamatayan. Wala pong magagawa ang mga doktor na yun. Ang Diyos po ang nag-appoint na kahit 10 tao ang magtangkang barilin ka, kung hindi pa talaga panahon mo upang pumanaw, hindi rin sila magtatagumpay. Yun din po ang biyaya dahil ang Panginoon po ang nagtalaga sa lahat ng mga bagay. Marami na pong mga taong nagtangka, ginagawa lahat ng effort, gumastos ng malaki para lang mapigilan ang kamatayan. Pero kahit pinakamalaking halaga ng kayamanan dito sa mundo ay hindi po makapagpigil kung ang kamatayan ay darating na po sa atin. Now, ngayong gabi, sa natitirang oras ng ating pagbubulay-bulay, i-consider po natin itong lingwahe ni David. Hindi pa naman siya hari at this time. I-consider po natin yung kanyang language, yung sinabi po niya sa verse 3, ngunit sa katotohanan, habang buhay ang Panginoon at buhay ka, iisang hakbang ang nasa pagitan ko at sa kamatayan. Meron pong 3 punto ang ating pagsasaluhan ngayong gabi. Una, death is an inevitable step. Ang kamatayan ay isang hakbang na hindi po natin maiiwasan at hindi po natin matatakasan. Pangalawa, death is an uncertain step. Yes, tiyak na mangyayari sa atin ang kamatayan, hindi lang po natin alam kung kailan. At pangalawa, death is a final step. Ito talagang pinakahuling hakbang na ating tatahakin dito sa mundo. At nawa po ay tulungan po tayo ng Panginoon. Bago pa po tayo magpatuloy, let's ask for the Lord's help. Tayo po ay manalangin na sana ipumilos ang banal na Espiritu sa buhay ng bawat isa, sa puso ng bawat isa, na wala pong lilisan or hahayo mula sa lugar na ito nang hindi nakasumpong ng biyaya at pagpapala mula sa salita ng Diyos. Let us pray. Oh dear Heavenly Father, we thank you so much for this privilege of proclaiming the undiluted gospel.
And we believe that your word is sharper than the two-edged sword. We believe that it will not return unto you empty and void. Oh, we ask that you will accomplish your word through this proclamation of the gospel tonight. Thank you so much, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Dumako na tayo sa unang punto. Death is an inevitable step. Ang kamatayan ay isang hakbang na hindi po natin maiiwasan at hindi po natin matatakasan. Actually, binigkas lang po ni Haring David, hindi pa siya hari at this time, binigkas lang po ni Hari ang napaka-obvious na bagay, mga kapatid. Tayong lahat po ay mamamatay. Pero, hindi po tayo nilikha ng Panginoon upang mamatay. Originally, hindi nilikha ng Diyos ang tao upang mamatay. Nilikha ng Panginoon si Adam na merong buhay, merong abundant life doon sa Garden of Eden, merong maluwalhating buhay sa presensya po ng ating Panginoon. Ang tanong dito, bakit ang kamatayan ay nakapasok po sa sanlibutan? Well, malinaw po na sinasabi ng banal na kasulatan na ang kamatayan ay isang curse, isang sumpa. Ang kamatayan po ay penalty. Ang kamatayan po ay reflection po ng ating pagkakasala. The wages of sin is death. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ, our Lord. Kung wala sanang kasalanan po, mga kapatid, mga kaibigan, wala sanang kamatayan. Pero buhat noong nahulog si Adam sa pagkakasala, ang kamatayan ay naging universal na kalagayan po ng bawat isa sa atin. Wala pong barangay o wala pong kabihasnan dito sa mundo na walang sementeryo. Lahat po ng lugar ay meron pong libingan. Hindi po nagwawakas ang business ng paglilibing at pag-iimbalsama since the fall of Adam. Sa Genesis chapter 5, kung babasahin po natin yan, napakahaba po ng kanilang mga buhay, no? Umabot po ng 900 plus years, 800 plus years. If you will read Genesis chapter 5, pero ano po ang conclusion? And he died. Yun po ang conclusion. Binanggit yung mga pangalan ng mga taong kahahaba ng buhay, katulad ni Methuselah na oldest man, 969 years. Pero ano po ang conclusion? And he died. Ganon din po ang conclusion ng buhay mo at buhay ko. Kahit yung mga umiiwas sa usaping kamatayan, ang mga Filipino, kapag pag-uusapan yung kamatayan, gumaganon sila. Mapudpod man yung daliri mo, kaibigan. Kung oras na talaga na kukunin ka ng Panginoon, walang kapangyarihan yung kamay mo. Yung sinasabi na huwag magwalis. Kung merong burol, patay. Kasi mawawalis na daw ang mga kamag-anak. Kaibigan, wala pong kapangyarihan ang walis. Ang merong kapangyarihan ay ang ating Panginoon na siyang may hawak ng ating buhay. Wala pong kapangyarihan ng kahit anumang bagay. Ayon pa sa Genesis chapter 5 verse 5, ang lahat ng mga araw na naging buhay ni Adan ay 930 taon. At ano ang conclusion? At siya'y namatay. Itong salitang died, death, etc., 1,200 times na matatagpuan po natin sa banal na kasulatan. The reality of death is a certainty. Ang katotohanan patungkol sa kamatayan ay tiyak na tiyak. We will all die. Kaya tama lang po ang description ni David nung sinabi po niyang iisang hakbang ang nasa pagitan ko at sa kamatayan. Statistically speaking po, mga kapatid, mga kaibigan, 55.3 million people die each year according to statistics. Ngayong araw na ito, 151,600 people died today. At bawat oras sa bawat araw, more than 6,000 people po ang namamatay. Kaya nga nung sinabi po ni David that there is only one step between him and death, David was just stating the reality of life. And what is that reality? Death is a certainty.
sa lahat ng ating gagawin, kapag tayo ay umaalis ng bahay, kahit nag-iingat tayo, ito po ang katotohanan, mga kapatid, mga kaibigan. Death is always a possibility. Ako po ay magmamaneho ng sasakyan, pauwi ng bahay mamaya. How certain am I na hindi ako kukunin ng Panginoon ngayong gabi? Di ba? And how certain are you na buhay pa kayo mamayang alas 2 ng madaling araw? We do not know. Meron pong classmate ang aking nanay, namatay yung kanyang brother. Sa kalagitnaan pa ng burol, namatay na naman yung isa pang brother. So double death. Death is always a possibility sa bawat segundo at bawat minuto po ng ating buhay. Death could be your next step even tonight. Sana po ay tumagos po ito sa puso at isipan po natin. And the Bible clearly tells us we have to prepare because right after death is judgment. Pero ang problema po, nagpipretend po ang mga tao na ang kamatayan ay hindi po nag-i-exist. Ang ating kultura ngayon, intoxicated sa concept ng anti-aging. Umiinom ng gamot na pampapigil daw sa aging. Nagpapa-cosmetic surgery yung mga tao na makaka-afford. Dahil tayo hindi po makaka-afford, finifilter lang po natin ang ating picture para i-post po doon sa Facebook at Instagram. Pinapabata po ang ating mukha kasi hindi po tayo makaka-afford sa cosmetic surgery. Pero sa mga nakaka-afford, bumabata ang mukha. Pero ang bituka, ang atay, ang kidney, ang puso, kung ikaw ay 72 years old, 72 years old pa rin yung kidney at puso na yan. At baga na yan. Nakuha po natin, mga kapatid, mga kaibigan, huwag po tayong mag-exist as if death ay hindi po totoo. Ang katotohanan ay nagsasabi, tayong lahat ay tumatanda. Tayong lahat ay mawawalang kinang ng ating kabataan at wala pong makaka-prevent nito. Someday, bawat isa sa atin ay paglalamayan din. Si Teacher Neneth po ang nasa loob dyan sa kabaong. But one of these days, ikaw at ako na rin ang susunod. At ating itahak yung last step ng ating buhay, which is the last step towards eternity. Now, para sa mga hindi po nakakakilala sa ating Panginoong Jesucristo, nakakatakot po ang kamatayan. Nakuha natin? Nakakatakot po talaga ang kamatayan para sa mga hindi nakakilala sa ating Panginoon. At yung takot na yan ay lehitimo. The fear is very legitimate kasi ang sabi po ng Hebrews 10:31, isang kakilakilabot na bagay ang mahulog sa mga kamay ng Diyos na buhay. At alam po natin na pagkatapos po ng kamatayan ay meron pong paghahatol. So sa mga hindi nakakakilala sa ating Panginoon, ang kamatayan ay nakakatakot at ang takot na yan ay lehitimo. Para sa isang taong hindi mananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo, ang kamatayan po ay, ang buhay po ay vanity. Parang walang kabuluhan. Bakit? Nagsusumikap siya na yumaman. Pinapaaral niya ang kanyang mga anak. Nagpapatayo siya ng bahay, bumibili ng kotse. Kung ipagkaloob sa kanya ng Panginoon. And then siya ay tumatanda. Kung tatanda siya, siya ay mamamatay. But after this, ang sabi po ng ating Panginoon, what profit is it for a man to gain the whole world and lose his own soul? Ayon pa sa Proverbs chapter 11 verse 7, kapag ang masamang tao ay namamatay, ang kanyang pag-asa ay mapapahamak at ang inaasam ng masama ay napaparam. We hear of colleagues sa paaralan na nagsasabing, Lord, wag po muna akong kunin ninyo. Hindi pa tapos sa pag-aaral ang aking mga anak. Kung kukunin ka na ng Panginoon, hindi na yan maghihintay sa iyo. Lord, may mga projects pa ako, wag naman po sana pa. Pero hindi po maghihintay ang projects sa iyo. Ang kamatayan, mga kapatid, mga kaibigan. Ang buhay na hiwalay po sa ating Panginoon ay isang buhay na walang kabuluhan. Nakuha po natin? Ang sabi po ni Haring Solomon sa Ecclesiastes chapter 1 verse 17. Ito yung conclusion ni Haring Solomon na mayaman itong taong ito. Ang sabi po dito, at ginamit ko ang aking isipan upang alamin ang karunungan at alamin ang kaululan at kahangalan. So nagpakasasa siya
sa mga enjoyment dito sa mundo. Aking nakita na ito man ay pakikipaghabulan sa hangin. And then ang patutuo po niya sa chapter 2, verse 1 and 2. Sinabi ko sa aking sarili, pumarito ka ngayon, susubukin ko ang kasayahan. Magpakasarap ka, ngunit ito rin ay walang kabuluhan. Aking sinabi tungkol sa halakhak, ito'y kalukuhan. At sa kasayahan, anong halaga nito? Verse 11 ng kanyang patutuo, nang magkagayoy minasdan ko ang lahat na ginawa ng aking mga kamay. At ang pagpapagal na aking ginugol sa paggawa nito at muli, lahat ay walang kabuluhan at pakikipaghabulan sa hangin at walang mapapakinabang sa ilalim ng araw. Again, ulitin ko po mga kapatid, mga kaibigan, para sa isang tao na hindi mananampalataya, na hindi nakasumpong ng biyaya ng kaligtasan, lahat po ng kanyang mga plano at paghahanda kapag siya ay namamatay, ay hindi na po yan matutupad at kailangan niyang iwanan yan. Hindi nga niya alam kung ipagpapatuloy ba yan ng kanyang mga anak yung project na yan or hindi. Remember the late Senator Raul Roco? Meron pong library at mansion sa may bandang norte na ngayon ay napabayaan na ng mga anak, kaya ibibenta na lang nila yung kanilang hacienda na naglalaman po ng lahat ng kanilang mga memorabilia at library. Mansion. Dahil hindi na rin na ipagpapatuloy yung legacy ay kailangan pong ibenta. I just heard it from a reliable source. Yun din ang nangyari sa isang mayaman. Mayaman na mayaman, pero tinawag po ng Panginoon na hangal. Luke chapter 12 verse 19 and 20. Di ba? Mayaman siya. Marami na daw siyang ani, kaya siya nagpatayo ng maraming kamalig. At sabi po niya, at sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakaimbak para sa maraming taon. Magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, magsaya ka. Subalit, sinabi sa kaniya ng Diyos, hangal. Sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Pero, sa mga tunay na nakakilala sa ating Panginoong Hesukristo, ang kamatayan ay wala na pong kapangyarihan sa atin. Will you say amen to that? Amen. Ang kamatayan ay wala ng kapangyarihan. This doesn't mean to say na i-invite natin ang death at gusto na nating mamatay. Remember in this passage that we are meditating upon, nangangamba po si Haring David, si David pa pala, hindi pa siya hari. Baka siya ay mapatay po ni Saul, ni Haring Saul. He was fearful of the continual attacks of King Saul. But on the other hand, kung kailangan harapin na po natin ang kamatayan, hindi po tayo matatakot. Bakit? Hindi na tayo hahatulan ng Diyos. Kanino napunta ang paghahatol na dapat sana ikarapat-dapat sa atin? Tiniis lahat ng ating Panginoon doon sa cross ng Kalbaryo. Siya po ang nabayubay. Siya po ang nagpadanak ng kanyang dugo. Jesus Christ paid it all. At ang kanyang dugo ang nagpawi sa puot at galit ng Diyos na dapat sana ay para sa iyo at para sa akin, kaibigan. And so, while we fear and we try to avoid death and we take care of our lives, but when that moment comes, we will know that for me to live is Christ and to die is gain. Yun po ang unang punto. Death is an inevitable step. Hindi po natin ito maiiwasan at hindi rin po natin ito matatakasan. Pangalawang punto, bagamat tiyak na mangyayari po sa atin ang kamatayan, hindi po natin alam kung kailan po ito mangyayari. Hindi po natin alam kung sa papaanong paraan. Kung sa cancer ba, may sinasabi ba ang Biblia na ang Christians ay exempted mula sa cancer? Wala po. Wala talaga. Hindi natin alam kung ito ay sa pamamagitan ng aksidente. Di ba? Hindi rin natin alam kung ito ay sa pamamagitan ng good old age. We do not know when will death take place and in what manner. Unfortunately, marami pong mga tao na nag-iisip ng kamatayan ay malayong malayo pa. Kayo ba, sa pagparito po ninyo ngayong gabi, iniisip ba ninyo na baka bukas ay susunod na kayo kay Ma'am Nene? Hindi.
Walang kahit isa sa atin na nag-iisip ng ganyan. Pero sa totoo lang, death is always a possibility. Lahat ng nakikinig sa boses marahil ko ngayon ay nag-i-expect kayo na buhay pa kayo bukas. Makaka-attend pa kayo ng worship service sa UCCA. Very few of the 161,000 na mga tao na namatay ngayon according to statistics ang nag-expect na ngayong araw ang kanilang final day. Kaya nga, hindi naman nag-expect yung mayaman na nahangal. Ang kanyang pag-calculate sa kanyang buhay was in terms of years. Marami ka ng pagkain na naka-imbak para sa maraming taon. So ano po ang kanyang calculation sa kanyang buhay? Para sa maraming taon. Pero ang sabi ng Panginoon sa kanya, subalit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Kaibigan, baka ito ang dahilan kung bakit hindi mo siniseryoso ang gospel. Baka ito ang dahilan na hindi mo siniseryoso ang panawagan ng Biblia na ikaw ay magsisi sa kasalanan mo, aminin mo na ikaw ay makasalanan at tumakbo papunta kay Kristo, manampalataya sa Kanya bilang tanging Diyos at tagapagligtas, tanggapin mo siya sa buhay mo at ang pamumuno niya sa buhay mo. Baka ito ang dahilan na hindi mo siniseryoso ang gospel dahil iniisip mo na matagal ka bang mamatay, na matagal mo pang harapin ang kamatayan. Kaibigan, reconsider the pattern of your thought even tonight. Ang katotohanan po, maaaring dumating sa iyo ang kamatayan at any moment. Si Haring David man din, naunawaan talaga niya that his life was uncertain, hindi tiyak, under the hands of King Saul. Naunawaan ni David na siya po ay nanganganib araw-araw. The truth is, wala pong kahit isa sa atin na immune at napaka 100% free mula sa kamatayan, maging sa anumang segundo at oras ng ating buhay. David's life had always been so uncertain. At ganun din naman ang buhay po natin. Death could be our very next step. Parang ano lang yan parang wild animal lang yan na humahabol po sa atin. Na tayo po ay tumatakas palagi mula sa wild animal na yan. Every time na tayo ay magkakasakit, magpapahospital tayo, tumatakas tayo sa kamatayan na humahabol sa atin. But one of these days, talagang mahahabol tayo ng kamatayan. Ngunit sa katotohanan, habang buhay ang Panginoon at buhay ka, iisang hakbang ang nasa pagitan ko at sa kamatayan. Kaya nga ang sinasabi ng Proverbs 27 verse 1, listen to the language of the scriptures. Ang sabi po dito, huwag mong ipagmayabang ang kinabukasan, sapagkat hindi mo alam kung ano ang dadalhin ng isang araw. Sa totoo lang, tayo po ay nakasabit sa buhay na kasing nipis lamang po ng sinulid that could be cut off any moment. And don't you know what? Sa kabila ng advancement ng science and medicine, ano ang percentage? Ano ang chance na mamamatay ang bawat isa? 100% pa rin. 100% pa rin po. Kahit nag-advance na po ang science and medicine. And that leads us to the final point of our meditation tonight. Death is a final step. The Bible has much to say about death. Ang kamatayan, palaging present yan sa bawat henerasyon. Ang kamatayan ay palaging present yan sa bawat lugar dito sa mundo. Kaya hindi po maaaring hindi mo iisipin yan. Consider the reality of your death. Pero para maunawaan po natin kung gaano kaseryoso po ang usapin ng kamatayan, no? Wala na po kasing turning back para i-correct natin ang buhay natin dito sa mundo. Kasi ang sabi po ng Bible, after death is judgment. Ibig sabihin, wala ng chance para magsisi at magbalik loob pagkatapos po ng kamatayan. Nakuha po natin? Wala na. Ang awa at habag ng Diyos, ang biyaya para sa kaligtasan, available lamang dito sa buhay na ito.
ang pagtugon mo sa panawagan ng Ebanghelyo na ikaw ay magsisi sa kasalanan mo at manampalataya kay Kristo lamang bilang tanging Diyos at tagapagligtas, ay kailangang mangyari yan dito sa buhay, habang buhay ka pa. In death, kung saan po tayo maaabutan ng kamatayan, hindi na po yan ma-reverse. Katulad ng puno na natumba dito, hindi na po yan siya babangon at matumba sa kabilang panig. Kung saan po nadatnan ng pagkatumba yung kahoy na yan, dyan po siya mabubulok. Kung ikaw ay nadatnan ng kamatayan sa kalagayan na nasa labas ng biyaya ng Diyos, nasa labas ng pagsisisi sa kasalanan, pagre-rebuilde sa Panginoon, hindi pagsampalataya kay Kristo bilang Diyos at tagapagligtas, at hindi pagpapasakop sa kanyang kalooban, kung nadatnan ka ng kamatayan sa ganoong kalagayan, there could be no turning back. Yun po ang pinaliwanag ni Abraham kay Lazaro. Lazaro wanted to warn his brothers. Kasi nga, hindi na siya pwedeng makatawid mula sa dakong pagdurusahan niya o pinagdurusahan papunta kay Lazaro. Hindi siya makatawid. So meron po siyang request na merong pumunta sa bahay ng kanyang ama upang paalalahanan ang kanyang 5 kapatid. Sabi dito, at mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. I'm reading Luke chapter 16 verse 23 hanggang sa 28. Siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Subalit sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay at si Lazaro naman ay ang masasamang bagay. Subalit ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa. Bukod dito, may isang malaking bangin na inilagay sa pagitan natin upang ang mga nagnanais tumawid buhat dito patungo sa inyo ay hindi maaari at wala ring makakatawid mula riyan patungo sa amin. Wala palang tawiran. Sa gitna, merong malaking bangin, and that is figurative. Ibig sabihin, wala talagang middle ground, walang middle destination, wala pong purgatorio. Wala talagang middle ground po. Gawa-gawa, there could be no more second chance after death. Ang sabi po dito sa verse 27, at sinabi niya, kung gayo'y ipinapakiusap ko sa iyo, Ama, na isugo mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki upang magpatutuo sa kanila nang hindi rin sila mapunta sa dakong ito ng pagdurusa. Naunawaan ng mayaman na ang chance para sa kaligtasan ay habang buhay pa ang tao. Pero kailan niya ito naunawaan? Doon na sa impyerno. Huli na po ang lahat. Kaibigan, sana ay kinausap ka ng salita ng Panginoon sa gabing ito. Ikaw na hanggang ngayon ay hindi pa nagbalik loob sa ating Panginoon. This message is especially for you dahil hindi po natin alam ang kalagayan ng kaluluwa ng bawat isa. Itong mga kapatid natin, alam po natin na nasa Panginoon na sila. Pero what about you, my dear friend? Kung hindi mo kilala ang ating Panginoong Hesukristo, kailangang i-consider mo ang kaluluwa mo with urgency. Na meron talagang pagmamadali. Huwag mo nang ipagpabukas pa. Baka bukas ay huli na po ang lahat. Dahil ang kamatayan po ay maaring mangyari po sa atin. Death may strike us unexpectedly. Dahil ang kamatayan ay most of the time unpredictable. Sino bang mag-aakala? Nakasama pa si Ma'am Neneth noong linggo na nag-gift giving. Pero kinuha siya ng Panginoon sa araw pa talaga ng Pasko. Di ba? As soon as you leave this world, kailangan mong harapin ang iyong tagapaglikha para sa paghahatol. At kung wala sa iyo ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo na tanging Diyos at tagapagligtas, that means ikaw ang mananagot sa kasalanan mo. At ang eternidad ay hindi po sapat upang mabayaran ang kasalanan mo. Eternity is not enough to pay for your sin. Pero sino ba ang nagbayad dito 100% completely? Si Jesus, by His blood on the cross. Ang sigaw po ng ating Panginoon, it is finished. Natapos na. Transaction of redemption has already been complete. You have to trust on the merit of Christ's blood and righteousness.
Tinanggal po ni Kristo ang kamandag ng kamatayan. 1 Corinthians chapter 15 verse 56 hanggang sa 57. Ang tibo ng kamatayan ay ang kasalanan, at ang kapangyarihan ng kasalanan ay kautusan. Subalit salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kinakailangang tanggapin mo at sampalatayanan mo ng kamatayan ni Kristo doon sa krus. Sapat na upang mabayaran ang lahat mong kasalanan. At ang katuwiran ni Kristo ay sapat na upang idamit sa iyo, upang ikaw ay magiging katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos. Mamamatay tayo, kahit Christians ay mamamatay. Hindi naman po exempted ang Christians dahil meron pa ring epekto ng kasalanan sa ating buhay. Pero ang kamatayan po natin ay pintuan na lamang na magbubukas sa atin tungo sa buhay na walang hanggan. Kaibigan, ito ba ang nais mong maging pag-asa at konklusyon ng kaluluwa mo? Na katulad ng sinabi ni Apostle Paul sa Philippians 1:21, sapagkat sa ganang akin ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Death for the believer is a blessing. Ang death para sa isang mananampalataya, ito po ang wakas ng lahat ng ating pagdurusa at paghihirap dito sa mundo. Para sa isang mananampalataya, ang kamatayan ay isang pintuan tungo sa walang hanggang kagalakan at kasayahan kasama ng ating Panginoon. Pero para sa mga wala kay Kristo, our life in this earth is miserable. We all know that. Ang buhay natin dito ay miserable. Kung tatawirin mo ang kamatayan, yan po ay pintuan tungo sa a billion times na multiplication ng pagdurusa. We are not talking about 2 years, 10 years. We are talking about eternity. And can you just imagine eternity? Walang hanggang pagtangis, walang hanggang pag-iyak, walang hanggang pagngangalit ng ngipin. Pero pwede namang matakasan. Kailan? Dito. Dito. Aminin mo na ikaw ay makasalanan. Aminin mo na hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Kung nababaitan ka sa sarili mo, dinadaya ka lang ng puso mo. The truth is, ang ating kabutihan ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. Sa Hebrew language, yung maruming basahan na yan, hindi po yung basahan sa kusina, kundi ang maruming basahan sa Hebrew language ay pasadora, yung ginagamit ng mga babae sa kanilang kabuwanan. That's how worthless your good works are in the sight of God. Nababaitan ka sa sarili mo at nagtitiwala ka sa kabaitan mo para tanggapin ka ng Diyos. Ang kabutihan mo ay pasadora lamang sa harapan ng Diyos. You don't have any righteousness to make you acceptable before God. You need the righteousness of Christ. The good news is that kung ikaw ay magsisi sa kasalanan mo at manampalataya kay Kristo lamang, ang kanyang katuwiran ay idadamit sa iyo ng libre. At ang kanyang dugo ang siyang magtatabon at magtatakip sa lahat ng kasalanan mo. Na kahit anuman ang mangyayari dito sa buhay, anytime from now, kukunin ka ng Panginoon. For to me to live is Christ and to die is gain. Kaibigan, magbalik loob ka sa Panginoon. Magsisi ka sa kasalanan mo at manampalataya ka kay Kristo. Ngayon din, baka bukas ay huli ng lahat para sa mga kapatiran natin sa Panginoon. Let's double our time in making the most of every opportunity to preach the gospel because the days are becoming evil. There are still so many souls to rescue and to save by the power of the gospel and by the power of our Lord and Savior Jesus Christ. Let's press on to the work of kingdom building, to the work of saving souls by the sole message of the gospel, repentance of sin and faith in the Lord Jesus Christ. Tayo po ay manalangin. Salamat po aming Panginoon sa mensahe ng inyong salita ngayong gabi. At hinihiling po namin ang bunga nito. Nawa po ay nagdulot ito ng tunay na kaligtasan at tunay na pagkakakilanlan sa aming Panginoon sa mga wala pa kay Kristo. At naway naudyukan kami na mas lalong magiging masigasig at maalab para sa gawain ng pag-rescue ng mga kaluluwa sa pamamagitan ng gospel preaching. For faith comes by hearing, and hearing by the Word of God. Salamat po, Diyos. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.